Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Ayaw po sa akin ng mama ni Ian, kaya nakipag-break po siya sa akin. Feel good morning, Olympics. At sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood at tagapagbalita ng programa. May balita. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang akong Jennifer. Single mom po ako. May 4 na anak. 3 pala, sabi ni Uncle. Hindi namin na-update. No breaking. Isa po akong pump girl. As in, bumobombang girl. Kabumba naman. Gasoline station po ako nagtatrabaho. Nagkakarga po ako ng gasolina. Ang katas ko po ay sisimulan ko sisimulan ko kay Ian na first love ko. Kaso 17 years old pa lang ako noon. Siya naman 21 na. Mahal na mahal po namin yung isa't isa. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Gwapo mo? Salamat. Siguro, bakit ka blooming? Siguro dahil sa akin, no? Oo. Pero, Jen, Mahal, ang lungkot mo. Ang Sasab- sari natin, oh. sasabihin na ako sa'yo, Jen. Bakit parang iba yung kutob ko pa? Parang malungkot. Anong meron? Ha? Iyan. Anong meron? Jen. Pasensya na pero huwag na natin itong ipagpatuloy. Hindi ka mababa ako. Iyan, huwag naman. Ikaw yung first love ko eh. Huwag na. First love din naman kita. Pero Dahil ba kay mama mo? Dahil ayaw niya sa akin? Kala ko pa ipaglalaban mo ko. Kala ko pa hanggang magustuhan niya ako. hindi, Paglalaban natin to. Ano nangyari? May
mali ba ako Tama naman. nagawa? Itatama ko yung mali ko. Wala kang mali. Ako yung may mali. Tsaka tama si mama. Hindi naman ako mayaman. Hindi, wala namang problema sa akin yun. Paano kita bubuhayin kung magkaroon tayo ng pamilya? Hindi nga ako nakapagtapos din ng pag-aaral at kung makapagtapos Di ako. sabay tayong mag-aaral, sabay tayong magtatrabaho. Di ba, ikaw yung ano ko, lahat ng umpisa ko, ikaw, okay lang sa akin. Hindi nga kasi pinapag-abroad niya rin ako para makatulong ako sa pamilya namin. Mag-abroad ka? Oo. Di ba yung tatay ko nasa Kuwait? Pero nung Gusto na, sabi mo, wala yun sa plano mo kasi ayaw mong iwan ako. Anong nangyari? yun na nga yung plano. Mahal kita pero Iyan kailangan naman ko kasi gawin to Iyan naman eh. Usapan wala eh. Nung sabi mo, mahal na mahal mo ko. Dito tayo sa Pilipinas kasi gusto magkasama tayo. Iyan naman. Iyan. Wala na akong magagawa pero Iyan. mag-iingat ka palagi Piliin dito. mo naman ako, Iyan. Kasi pinili kita eh. Iyan, Bata pa naman tayo eh. Bata Pero ka pa. ba't tayo nag-boyfriend kung bata pa pala tayo? Ha? Hindi mo pala alam yung gusto mo. Iyan, diba mahal mo ko? Iyan. Iyan eh, iyan naman eh. Iyan na, iyan. Pasensya Mahal na. naman kita, iyan. Huwag Pasensya kung hindi naman. kita kaya ipaglaban. Hindi tayo Sa mag-iwalay. mahal na mahal kita, Jen. Iyan, seryoso nga. Iyan. Iyan. Patawad eh. Iyan naman eh. Mo ba naaalala? Alam niyo yung feeling na natulala ka na lang? Tapos, bigla-bigla ka na lang umiiyak. Tulala, iyak. Hirap mag-move on po. Sige, tawa pa. Inaano ba yato? 2 buwan po akong walang ganang kumain, walang ganang makipag-usap sa mga tao. Tulog lang ako ng tulog. Emotionally drained po ako, physically drained. Socially drained. Pati iPhone ko drained. Okay? Nagdipo po Wala ako. kang iPhone. Wala ba? Wala pa? Nag-celebrate po ako ng 18th birthday ko. Pero hindi kami mayaman, kaya onting hatdaan lang po yung time na yun. At lalong mas malungkot kasi wala naman na si Ian para batiin ako ng happy birthday. Dahil malungkot po ako at may densyo na nanliligaw. Very good, girl! Sinagot ko po siya. Very good! 3 po, naging anak. Yan ang hindi very good. Go, next scene. Ba't di ka pa nagsaing? Alam mo naman gutom na ako eh. Ha? Dala Yung ko. anak natin ang gugus-gusin ng mukha. Hindi mo ba nalinis yan? Hoy, kamukha mo yan! Naligo yan, pero kamukha mo, kaya mo kang gusgusin. Ay, kala. Kahit anong ligo gawin yan, pag kamukha mo, gusgusin talaga yan. Mama, sinasabi mo pangit si Papa, kaya pangit kami. Oh, pasensya na kayo na hindi nyo namana ang jeans ni Mama. Sorry, pero kaya naman pag nag-asawa ka ng mayaman, mapaparetokin nyo yung mga ilong nyo, tsaka yung mga... Bakit po, Mama? Hindi ka
kami nagmana sa'yo. Kasi mas mahal ako ng papa nyo kaysa sa mahal ko siya. Kaya Ay, malakas. ikaw dyan, ha? Huwag ka na mangialam dyan. Tsaka Jinjin, di ba sabi ko, magsaing ka? Bakit si papa mo, ako na naman yung inaararo ng singil ng kanin? Mama, kasi di ko napindot yung rice cooker. Pagdating ni papa, ilaw pa rin yung kanin. Ipipindot po pala yun. Wala naman tayong rice cooker eh. Kaya po pala pinindot ko yung kaldero. Hindi pala yung rice cooker. Sorry. Galing mo talaga. Na-delolo pala ako. Delolo. Mama, Papa, tumigil na po kayo sa pag-aaway. Hindi naman kami nag-aaway. Nagre-reltukan lang kami dito. Kumbaga nag-flip top battle. Okay, 1 minuto. Sa'yo, go, Densyo. 1 minuto. Huwag mo kong ganyan-ganyanin, ha? Hindi ako nagpapatawa dito. Kung ikaw babae ka, tingin mo natatawa ako? Hindi ako natatawa sa'yo. Komedyante ka ba? Hindi ka naman komedyante, ha? Okay, Mama. 1 minuto para sa'yo. Flip top, magingay muna. Yay! Bakit? Ako magpapatawa. Ha? Joker ba ako? Hindi ako joker. Ha? Nanay ako. Pero hindi ako katulong. Katulong mo ba ako? Hindi mo ako katulong. Gandang to? Gagawin mo katulong? Hoy, lolong, mukha kang ilong. Okay. Okay, 1 minuto para kay Papa. Go. Wala na akong masabi, kaya sasaktan na lang kita. Papa, ba't niyo po sinaktan si Mama? Huwag kayo mangalam mga bata, ha? Kasama yun. Sa flip top. Huwag kayo mangalam. Mama, tama na po. Papa, tama na po. Makawagay kay Mama. Mama, joke lang po. Tama na po. Huwag na po kayo mag-away. Mag-iwalay po ba kayo? Grabe na yung papa nyo. Densyo, pagkatapos mong kuhanin yung kabataan ko, yung freshness ko, yung kasariwaan ko, gagantuhin mo lang ako, pati yung mga anak ko na totoo ba sa'yo? Ha? Anong gagawin mo? Papatampot kita! Anong gagawin mo? Iwan mo ako? Siyempre! Aray. Sorry! Happy New Year! Ganon. Iwan niyo ako? Siyempre! Pangit mo na! Ganyan pa yung ugali mo! Ha? Mama, Napaka-consistent mo! tama Pangit! na po. Pangit! Tama na po. Tama na po! Tara, layas kung layas! Lait! Iwan mo yung mga bata ko. Gusto mo umalis? Ba't ko iiwan? Ha? Lalong magmamanahan sa kapangitan mo at kapangitan ng ugali mo! Aalis na kami, mga anak! Papa, Andiyan na yung sasama Grab sa kami kay labas. Mama. Andiyan na yung Green GSM sa labas. Tara na. Mama, wala pa namang Green GSM sa panahon ngayon. Ano yan, future? Tara na, labas na tayo. Kunin niyo yung mga gamit niyo. Huwag mo dalhin yung mga bata! Dadalhin ko! Kulit mo, ha? Naging impyerno po ang buhay ko kay Densyo Call and Tits kasi nga pinili ko siya dahil siya yung available at meron po akong trauma bond. Kaya umuwi po ako sa amin kasama ang aking mga anak. Nag-apply nga po ako sa isang gasoline station bilang isang pump girl. 27 na po ako at nagre-relapse po ako kay Ian. Ba't ganun? 10 years na. Siya pa rin yung naaalala ko. Sir, pultang po. Girl, ikaw na bahala dyan, girl, ha? Sir, pultang. Pabukas po ng tangke. Bagal naman ito. Ang dami ko pang gagawin eh. Mars Trixie, ikaw nga dito. Pabukas po tangke. Meron ako, pabukas po tangke. Sir, pultang. Full tank. Si Ian ba to? Parang kamukha ni hindi. Ba't naman mabukas? Kumusta ka na? Sir?
Jen, ako to. Si Ian. Sobrang ibang-iba ka na. Ay, sorry kasi gasoline girl lang ako. Ano ka ba? Hindi naman brand new yung sasakyan ko pero Pero, tumatakbo pa naman yan. gwapo-gwapo mo. Eh, ikaw. Ganda mo pa rin. Ha, ang dumi ko nga. Amoy... Bilisan mo, may magpagas dito! Amoy langis pa ako. Amoy Yun ang gusto ko, gasolina, malangis. amoy diesel. Sige na, nakakaya. Si Trixie na lang yung magkarga sa'yo. Doon Hindi, na. ikaw na. Tapos, pwede ba tayong kumain? Hanggang anong oras ka ba dito? Alas 7 pa ako 7 to 7 ako. Alas 7? O sige, babalikan kita. Alas 7. Oo, totoo. Mag-usap tayo. Okay lang ba? Ikaw talaga hinahanap ko eh. Paano? Inahanap mo ko? Oo. Pinagtanong mo ko? Oo nga. May mga anak na ako. 3. Mamaya na tayo mag-usap. Okay? Pwede ba? Kung okay lang sa'yo. Baka magalit yung asawa mo. Ano ka ba? Wala pa akong asawa. Ikaw ha? Wala nga. Sige. Pwede ako umuwi muna. Maliligo ako. Kasi, Sige ikaw. Kung gusto mo. amoy araw ako amoy gulong. Naghahangin kasi ako ng gulong din eh. Sige. Okay lang. Basta balikan kita. Ha? Ikaw bahala. Sige, dito na lang din. Ay may kulay at buhay. Hindi ako sanay magkape sa ganito, pang mayaman. Ano ka ba? Dapat masanay ka rin kasi hindi naman lahat ng panahon. Di ba? At least may makatikim man lang tayo ng masarap na kape. Hindi, ikaw yun kasi. Hindi naman ako mayaman. Nakapag-abroad Nag-abroad ka na lang ako pero hindi ako mayaman. Siyempre, naku, humble ka pa. Alam ko mayaman ka na. Tsaka hindi ka na bagay sa katulad ko. Gasoline girl. Nung uto-uto na mga driver. Grab warriors. Hindi yan. Nila joke-joke. Ano ka ba? Kaya nga kita hinanap eh. Parang di pa rin naman ako naniniwala kasi baka naman nadaanan mo lang ako. Binabola mo lang ako kasi syempre, hustler ka naman bola sa abroad. Pumunta ako sa inyo. Kinausap ko nanay mo. Nakita ko rin yung mga anak mo. Kaya alam ko dito ka doon ka sa gasolinahan nagtrabaho. Nagawa. Oo. So, totoo? Totoo nga. Hinanap mo ko? Iyan, bakit? Na-realize ko kasi na laking mali ko eh. Tapos, laki ng kasalanan ko sa'yo. Oo nga eh. Dapat di kita iniwan pero well, may mga rason siguro. Pero bakit? Tagal naman nun, bago mo ma-realize na hindi mo ako nakalimutan. Hindi rin kasi madali yung trabaho sa abroad eh. Lungkot-lungkot ko rin doon. Tapos, Bakit nung malis ka, iniwan mo ako? Pero nung masaya tayo, sabi mo, hindi mo ko iwan. Nung nag-ibig ka, iniwan mo na ako. hindi naman kita gustong iwan eh. Kailangan ko lang talagang gawin yun. Kaya nga ako nandito, kaya nga ako bumalik eh. Naging miserable yung buhay ko. Pagkatapos mo. Babawi nga ako sa'yo. Babawi ako. Tatlo na yung anak ko. Oo, ano ngayon? Ano ngayon? Kung 3 anak mo, di ako yung tatay nila. Hindi ko alam sasabihin ko. Tatanggapin mo ako. Parang baligtad ako may tanggap mo. Kaya nga, kasi may kasalanan ako sa'yo. Kung tatanggapin mo ako, para makabawi ako sa'yo at sa mga anak natin. Anak ko na sila eh. Iniisip pa rin kita lagi. Kung alam mo lang. Kung alam mo lang, iniisip kita lagi. Mahal kita.
pa rin kita, Jennifer. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay... Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe.
kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay isang misis na naiinggit sa mga celebrity couples. Kapag ako po ay nag-follow ng mga celebrity couples, katulad for example ni Marian at ni Dingdong, ni Jenilyn at ni Dennis, pati na rin ikaw, Nicole, at yung asawa mo. Wow, celebrity couple. Ito asawa ko, tamad na tamad magbihis. Nakakaramdam po ako ng inggit kasi para pong ang saya-saya ng buhay na para pong walang problema. Akala mo lang yun! Part kasi ng trabaho. Totoo! Showbiz nga, di ba? Showbiz! Walang nakakalungkot lang kasi parang hindi kami gano'n ng asawa ko. Hindi po siya showy, hindi po siya ma-post. Nakakalungkot lang. Yun lang. Masama po ba? Yun yung question niya. Masama po ba na mainggit sa kanila? Thank you and God bless. Ayan. Well, hindi naman natin pwedeng sabihin na Masama kang tao Oo. kasi naiinggit ka kasi feeling ko bilang isang tao natural lang na nakakaramdam tayo ng inggit kasi syempre alam natin yung mga kakulangan. Oo. 'Di ba? Kung magko-compare kasi tayo eh. Oo, kasi nakikita lang natin na parang ang sarap-sarap ng buhay nila. Totoo, Gusto ko rin ng ganyan. correct, ng buhay Pero, na meron sila. Ang question is, alam mo ba yung context? Totoo. Alam mo ba Sa yung likod ng mga ngiti. Correct. Sa likod ng mga Huwag na tayo lalayo, nakakatuwa. Huwag na sa mga iba kasi hindi natin alam yung Oo, kwento nila Marian sa likod eh. ng ginagawang mga posting ni Nicole Ayan. Yang na, kunyari, ang saya-saya cute naman. lahat. Hindi mo alam kung anong hirap ni Nicole para kumbinsihin yung pamilya niya. Para Correct. gawin. Magpa-picture. Di ba? Alam mo yun, yung sinasabi ko nga, Jegs parang ang rason talaga kung bakit hindi naging successful yung vlogging journey ko is because hindi naman trip ng mga tao makita yung mukha ko. Kaya lang anong gagawin ko? Wala namang sumusupport sa akin. Pero, pag dumating sa nilatag na yung buong, let's say, vlog, kunyari, dun sa YouTube channel, makikita mo, grabe, ang saya, nag-swimming sila sa ganito, pumunta sila sa ganyan. Ang hindi nyo po alam, una, napagalitan ako kasi video ko ng video. Pangalawa, hindi na sila masaya kasi kailangan na videoan ko muna bago kumain. Tsaka syempre may mga bribing pa sa mga anak. Totoo yan. May mga ganun pang nangyayari. Pero bukod doon sa what you see on social media, you really don't know what's happening behind closed doors. Yes, 'Di ba? Minsan makikita mo na para bang wala silang problema, na para bang ang perfect po ng lahat. Una sa lahat, tama nga si Diego sa sinabi niya, 'di ba? It's part of the job. Kung lalo na yung mga artista, for Yes, example. Siyempre, may mga endorsements sila, for example. Ayan, may that mga requires, kontrata na. correct, Oo. totoo, that requires them to be together as a family. Ganyan. May mga naririnig tayo mga chismis tungkol sa mga ibang mga celebrity families o kaya couples na basta yung mga chismis na sinasabi na item nga correct, yan binablind item na may camera talaga sa iba si lalaki or si babae. Na wala may ganun. na sila True. for the sake of money lang. Yes, 'di ba? So hindi natin alam yung lahat ng kwentong 'yun kasi kung alamin natin, apaka nakakainggit naman ikaw kasi ang dami mong oras para alamin yung tunay na kwento. So basing from that, hindi natin alam yung tunay na kwento behind all those photos. Yes. Yung isa sa mga favorite ko na parang nakita ko ng definition of
you don't believe everything that you see online is yung picture ng isang nanay na may kasamang anak sa sala nila. Tapos yung picture, ang linis ng bahay, ang ganda na para bang talagang natutunan ng mga bata ang salitang disiplina. Yan, 'di ba? Pero pinakita niya din doon na kung ano yung BTS. So lahat ng kalat, inurong niya sa isang tabi. Inurong niya lahat para lang ma-achieve yung shot na malinis, madaya yung shot na maayos at maganda. Tight shot siya. Tapos syempre yung pinakita lang yung magandang parte ng sofa, di ba? Hindi na nila kinuhanan yung part na madumi, magulo at hindi malinis. So kinuhanan niya yung part na yun na behind the scenes. So that's the perfect definition ng hindi mo talaga alam kung ano yung storya behind dun sa picture na maganda at maayos. Yes. Yung likod talaga nun. Oo, kasi tandaan mo yung social media, yung default ng utak natin, we wanted to look good. Correct. Yun diba? at yun yun. Curated. Relationship, sa trabaho. Yan, ganon. Diba? Yung mga OFWs natin, diba? Pinapakita nila, ang saya-saya nila, True. kumakain ng burger. Correct. Yan yung mga isa sa mga Diba? favorite ko na posts na ginagawa ng mga kababayan nating OFW. Yung makikita mo yung one side of them na naka-boots kasi winter, Yes. nakasuot ng mga furry na para sa tenga, ganyan. Tapos biglang papakita nila doon yung nagsha-shopping sila para sa pamilya nila sa Yes. Pilipinas, 'di ba? And then papakita nila yung kabilang mukha nung buhay na meron sila doon sa abroad, which is naglilinis ng kubeta, Tama. 'di ba, nagkukuskos ng toilet bowl, 'di ba, nagtatapon ng nagkakalkal ng maraming basura, Yes. ganon. Oo. So, kung titingnan lang natin yung mga naka-fur, tsaka naka-winter boots, 'di ba? May isip talaga natin, wow, apakabongga. Pero sa totoo lang, yung mga kaibigan ko na OFW na kinikwento nila yung snow, mukha lang siyang masaya eh. Pero 'di ba nakakainis dito nga yung 16 degrees, 'di ba? Kaya minsan nasisira yung computer natin. Tulad ngayon, yung aircon natin 21, 'di ba? Dapat mga 19 yan para hindi masira yung computer. Paano? Nilalamig na tayo. Tama. Paano pa yung snow? Pero sa picture, bongga yan, Visual nakakatuwa. kasi maganda siya, pero pag naramdaman Nandun mo ka. nandun ka na, mahirap. 'Di ba na-experience yun rin yung pumunta kayo ng China, 'di ba? Super lamig. Yung sa Beijing, yung pag nagsasalita ka, umuusok yung bibig mo, kaya kinakailangan mo may mask para, kasi pag may hangin, malamig sa mukha. Correct. Babalik sa'yo, Oo. di ba? Ang Sabi ko, ginaw. wala pang snow yun. Wala pang snow. Ilang degrees pa lang yun. Oo. Naranasan ko yan sa Japan nung time na pumunta kami dun sa ski resort. Doon ko na-realize na hindi ako pwede sa lugar na malamig. Kasi, alam mo yung parang few minutes na nandun kami sa snow jigs, yung nahulog ko lahat ng mga hawak ko kasi parang nawala ako sa ulirat. Nag-brain freeze yun. Nag-brain freeze talaga, literal na parang hindi ko naintindihan kung nasan ako. Basta nawala. As in, parang nabobo talaga ako. So sabi ko talaga sa sarili ko, hindi ko kaya magstay sa lugar na malamig. So bakit namin kinikwento niya, bakit namin sinasabi? Kasi 'di ba, pagka nakita mo kasi ng isang lugar ay may snow, especially from sa POV ng mga Pilipino na walang snow dito sa Pilipinas, 'di ba? May isip natin, grabe ganda, nakakakinis ng kutis. Totoo naman, malamig kasi, nakaka-close ng pores, ganyan. Pero yung deep inside at saka yung tunay na buhay, yung pagmumura nila sa tindi ng lamig, hindi natin nakikita yun sa picture na nakaboots. Hindi sila nakakalabas ng bahay. Totoo. Correct. Yun yung version po nila ng bagyo sa atin. 'Di ba? Yun yung version nila ng bagyo kasi madulas yung kalsada, hindi ka makakausad, may mga basta may mga adjustment kang gagawin. Pero again, pag pinicturean nila yon, hindi natin makikita na ang gondo-gondo naman. Snow. Sana all, 'di ba? So, mabalik tayo dun sa misis na nag-message. Ganon din sa mga celebrity couples. I'm not saying na yung mga celebrity couples ay hindi sila masaya. Hindi natin sinasabi yun. Kasi maaring masaya din naman talaga sila generally. Kaya lang, ang sinasabi lang natin dito, wag nating isipin na wala silang problema. Kasi sa totoo lang, with great power comes great responsibility. Yes. Dahil nandun sila sa public eye, nakikita sila ng mga tao, mas malaki yung responsibilidad nila. Mas mahirap. Mas mahirap pag hindi ka gumalaw, private, actually. correct. Pag hindi ka private person, ang hirap nun. Sa pamilya mo nga lang eh. Diba?
Di ba, Totoo yan. sa pamilya mo na lang, sarili mo na lang pamilya. Mag-post ka ng ng ganito, akalain na nila, wow, ang Yumaman yaman. na. Oo. What more yung mga celebrities? Oo, kaya ako lagi yung post namin, yung pagpunta sa Mayet de la Rosa. Sabi ko, Ang ay, caption salamat. mo doon. Oo, Oo, nakalibre nakita na ko. naman. Nakita ko yun. Kasi kapag ka hindi, may isip nila na, ay grabe, Oh, nasa big- hotel na naman big si time Diego. Big time na, pwede na tong utangan, Oo. di ba? So, hindi natin alam kung bakit eh. Oo. Meron ako isang kaibigan na ganyan, na pag tinignan mo yung feed niya, kinurate niya talaga eh. Parang inayos niya talaga. It's really curated na puro siya travel. Oo. Ang story behind that is talaga naman nakapag-travel siya, hindi siya AI. Oo. Ang story behind it, siya kasi sa mga kaibigan, yung trusted nila pagdating sa pera. So, siya yung hinihiraman ng credit card. Oho. So, sa kanya nagsaswipe, tapos hinuhulug-hulugan na lang ganyan. Ang dami niyang points. Dahil doon, dahil ang dami niyang kaibigan nakikiswipe, sobrang dami niyang points. At Oho. yung points na yun, nako-convert Yun yung to... nagagamit sa correct, travel. nako-convert to travel, nako-convert to hotel room accommodation, sa mga buffet-buffet, Oho. mga ganon. So, hindi natin alam talaga yung tunay na Ayan, kwento eh. oo. So, wag yung na context mainggit. kasi Oo. hindi natin alam yung context eh. So again, lahat ng nakikita po natin sa social media, people wanted to look good. Yun lang yun eh. Yes. Pero yung story behind that, hindi natin alam. Correct. Oo. Hindi natin alam kung ano ang tunay na kwento sa Tama. likod ng pictures na yan. Tama. And kung titingin ka kasi ng titingin doon sa blessings na iba or sa social media, pictures or posts ng iba, nakakalimutan mo na yung sarili mong blessings. Correct. Yun eh. Tama. Na meron namang mga good points yung asawa mo na nakakapagpasaya sa'yo, na hindi mo na napapansin paano gusto mo yung mga post ng mga celebrity. Tandaan, celebrity sila. Iba Tama. talaga yung life nila. Tandaan mo yan, kabisyo ha. Pero normal lang mainggit. Normal lang na sumama ang loob. Pero, hindi na yan normal kung the rest of your life naiinggit ka at sumasama ang loob mo. Tama. Diba? Learn to appreciate your own blessings. Check. Yun lang yun, kabisyo. Salamat for sharing. Thank you. Siyempre, kayo pa rin po yung nakatuto kasama ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego At ako Bandido. po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan. So, again, Mami, wag ka mainggit. Wag ka Tsaka wag na. mong hayaan na yung standard ng iba ang mag-define ng Correct, anong correct. kaligayahan, anong masaya. True. Oo. Wag talaga. Mhm. Promise, sinasabi ko Ayan. sa'yo. Tsaka gawin nyo rin yung do your own thing. Oo, ano nagpapasaya sa'yo? Oo. 'Di ba? Hindi yung standard ng iba. Sabi, tama nga si Oo. Jegs, yung kung ano yung standard ng mga, let's say, celebrity, total naman yun yung example niya. Yun yung titingnan mong standard. Hindi. Iba yung kanila. For all you know, wala kang standard. Ginagawa lang nila yun for the post. Oo. O, Kasi di ka kailangan, trabaho trabaho lang. talaga, pupunta sa hotel, di ba? Correct. Yung mga Trabaho. ganun. Uy, na-experience ko na yan, Jegs, na makasama sa isang grupo na puro content creators. Nakakatuwa siya na nakakaaliw na nakakalungkot at the same time. Kasi, syempre, they're all required to deliver. Oo, So, hindi required ka talaga silang... nagpahinga. Oo, Pero so- sa posting, Correct. parang, Wow, grabe. Nandiyan na naman sa ganyan lugar. Pero sa totoo lang, grabe. Pagkatapos nung pag-vlog na part, i-edit pa. Kasi Oo. merong required na kung kailan siya ipopost. Na, yun, hindi mo na talaga actual na na-enjoy yung lugar. So, hindi natin Oo. alam yung mga ganong klaseng kwento. Ang nakikita lang natin is, nagpunta sa beach. Oo, yung bagong resort. nilalamig na yung mga bata. Pero kaya, hindi, sige, maligo kayo kasi oo. kinakailangan ko na ng photo. Ay, may nakita akong ganyan. Ay. Pagkatapos nila, ang mauhog na talaga yung mga bata. Pero kasi kailangan ipakita na nagsiswimming. Oo. Kasi yun yung isa sa deliverables. Oh, kita mo? Tingnan Ayan. mo. Pagkatapos, nakapag-picture nga, maganda naman in fairness, pero pagkatapos, di ba, naggamot sila ng 3 weeks. Si uhog na uhog talaga yung green. Ganon. Oh, so pero yung finished product pag nakikita natin Ang sa social ganda. media, Oh, sarap diba? ng buhay nila. Totoo. Pero pag ang isang bata ay may sipon at 3 linggo nagtatagal na yung mga sipon ngayon, hindi masarap ang buhay. Oo. Hindi na natin kita yun. Correct, oo. Kasi hindi na nila pinopost yun. tama. O, diba? O siya, salamat na marami sa pagtutok. Mamaya ulit, kwento na may huwagang burnay. Bye. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Saan ba na ng kami, Bear, ba? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung Bear. Oy, Bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Conyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. ka. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa ako, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you kanina. were just talking about me, and I'm so sorry, for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone!
did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Itamax mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan,
Bahala daw ako sa context pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Kat. 21 years old at third year college student. Napasulat po ako para maglabas ng pagod. Baka po sakaling mabawasan, hindi man tuluyang mawala. High school pa lang sinabi na po sa akin ng nanay ko na hindi na ako makakapag-kolehiyo. 2 na lang po kami sa buhay kaya hindi naman po mahirap intindihin. Kaso sawang-sawa na po ako sa hirap. At alam ko na edukasyon lang ang mag-aangat sa amin sa kahirapan. Kaya naman, ginawa ko po ang lahat para makapag-aral sa kolehiyo. Nagtrabaho po ako para matustusan ang mga pangangailangan ko sa eskwela. Hindi man madali, nagagawan ko naman ang paraan ng pambayad ng tuition fee ko every sem. Minsan nga lang, hindi ko maiwasang mainggit sa kapwa ko estudyante. Yung katrabaho ko na working student din, pinapili ng magulang niya kung mag-aaral ba siya o magtatrabaho. Ang swerte lang niya. Meron siyang choice kung pipiliin niyang kumita ng pera o mag-focus muna sa studies niya. Ang swerte niya kasi may pagkakataon siyang mag-aral lang muna. Pwede niyang maranasan yung pagiging estudyante nang hindi iniisip kung saan siya kukuha ng pambayad ng tuition o pamasahe. Papasok siya ng school nang hindi lupaypay dahil pagod sa trabaho. Pagkatapos ng klase, hindi niya kailangan magmadali dahil may trabaho pa siya. Hindi ko naman po sinisisi ang nanay ko. Masaya naman po ako na napagsasabay ko ang pagtatrabaho at pag-aaral. May mga pagkakataon pa nga na nakakatulong ako sa mga gastusin sa bahay. Pero tao lang din po ako. Napapagod din. May mga gabing naiisip ko kung ano kaya ang pakiramdam ng magkaroon ng pagpipilian. Yung tipong ang tanging problema mo lang ay kung paano makakapasa sa exam at hindi kung sapat pa ba ang pera mo para sa susunod na enrollment. Minsan naiinggit ako sa mga taong may pagkakataong maging estudyante lang. Pero sa kabila po ng lahat, ipinagmamalaki ko din ang sarili ko. Dahil kahit pagod, kahit minsang naiyak sa hirap, hindi ko sinusukuan ang pangarap ko. Hindi man ako mayaman sa pera o sa mga oportunidad, mayaman naman ako sa pangarap at determinasyon. Isama niyo po ako sa panalangin ninyo. 4th year na po kasi ako sa pasukan at sana po makapag-enroll ako ulit. Sana maitawid ko pa. At sana sa wakas, makagraduate na ako. Hindi ko po alam kung kailan magiging madali ang buhay pero umaasa akong darating ang araw kung kailan lahat ng pagod, puyat at sakripisyo ko ay mapapalitan ng kumikinang na tagumpay. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Napakalaking bagay po. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Kat. Mga baliw! Sa amin ka talaga humingi na advice, no? Hi, Kat! Hi, Kat! Ayan. Hello sa'yo, Kat. Lagi ko itong sinasabi, dadaloy din ang ginawa. Yes. Uh-huh. Ganon, na
kung magbabase lang kami sa kung paano mo inilahad ang iyong kwento, 'di ba? So you are a very determined lady. And kapag ang isang tao ay may pangarap, kapag isang tao ay may determinasyon, coupled with prayer, Yes. 'di ba? I don't see any reason why hindi ka aasenso. Yung dadating ka na sa panahon na malayo pa pero malayo na. Yung pupunta ka sa grocery na hindi mo tinitingnan kung anong presyo. Gusto mo lang talaga yung tsokolating yon. Na kahit wala siya sa listahan ng mga bibilhin, kaya mong bilhin. Dadating din yon, 'di ba? Na kapag ka naiinitan ka, hindi ka magje-jeep that day, pero sasakay ka sa TNVS, Correct. ganon. Oo. Ano kasi yan, Kate, sa buhay kasi natin kuminsan, kung ano lang yung sa harap natin, ano lang yung resources natin, yun ang dapat ang panghawakan natin. Muna. Kasi sa like, ngayon. Like ako nung nag-graduate ako ng high school, hindi ko alam kung makapagka-college ako eh. So nagkataon lang, yung tita ko sinabihan niya, oy may scholarship doon, mag-apply ka. Pumunta ako mag-isa, na without knowing na makakapasa ako. So by the grace of God, nakapasa ako, kaya nakapag-college ako. So may mga kasi talaga So siguro parang you really just have to take each day at a time. Yes. So parang katulad nung sinabi mo na God willing, fourth year ako, makagraduate ako. So yun na muna yung isipin natin. Yun na muna, yung day-to-day muna natin. So naitawid mo naman ng mga ilang taon yung mga... nasa fourth year ka na. Fourth year ka na. Nandito na tayo sa finish line. Malayo na talaga yun. Tsaka ganito, Kata, pag nasa feeling ka na parang naaawa ka na sa sarili mo, lagi mong isipin na mas may nakakaawa pa sa ilalim mo eh. Diba? Meron. So imagine mo ikaw na itawid mo na pag-aral ka, paano yung iba na kagaya mo dati na sinabihan ng magulang na huwag ka nang mag-aral. Na wala talagang way. Tapos may mga kapatid pa na kinakailangan alagaan. Ito in a way, 'di ba? Medyo blessing in disguise. Yung dalawa na lang kayo kasi walang intindihin na iba. Mga ganun ba? Ano talaga sadyang may mga bagay na kapag nakikita natin yung kakulangan, mas nasistress tayo or naiiyak tayo di ba? At normal lang yun dahil human ka. Naalala ko yung favorite analogy ni Nicole na yung nakasakay sa sasakyan. Di ba? Nakita niya yung yung nakakasakay sa sasakyan. Alin ba? Ang dami ko kasing kwento. Alin doon? Hindi, sabihin na lang, simula tayo sa bisikleta. Sa bisikleta, na naiinggit siya doon sa nakamotor. Tapos yung motor, naiinggit doon sa nakasasakyan. Tapos yung nakasasakyan, naiinggit sa helicopter. Helicopter, saan naiinggit sa may... Spaceship. Oo, may yung spaceship. Naiinggit doon sa UFO. Yung UFO. Pero yung UFO naiinggit doon sa nagbibisikleta kasi alien siya. Gusto niya pala maging human para ma-experience ang pagbibisikleta. Ewan ko kung yun yung kwento ko pero parang hindi. Pero parang ganon. At least na bago. Nagkaroon ng konting twist kasi umabot sa UFO, di ba? Pero ang sinasabi lang din talaga natin is that kapag tingin talaga tayo dun sa kukulangan natin, mas nakikita natin yung gap Pero sabi nga ni Diego, kung what's in front of you right now, that's what you need. Yes. Yun So dito na lang tayo and then usad tayo unti-unti, take each day at a time. Before you know it, malayo na. Malayo ka na talaga. Kasi ito based on our personal experience sa mag-asawa, dati parang ganun yung pamantayan mo. Kaya parang may hinahabol ka palagi, trabaho ka ng trabaho. Correct. Pero nung na-realize namin yung mga nangyari, parang yung wisdom na binigay na kung ano lang binigay sa harap mo, pagkasyahin mo din, enjoy and have fun. Correct. Yun lang. Ganun na lang so, din. ganun pala kasimple yung buhay, nagkakaroon ka ng peace of mind. So, kung anong sa harap mo, yun lang ang binibigay ni Lord, then pagkasyahin mo. Correct. Huwag ka nang mag-asam kasi ibibigay niya naman yan sa'yo Kapag Don't worry. Huwag ka mag-alala kasi dadating din naman yan sa tamang panahon. Basta huwag mo lang kakalimutan yung determination, yung magkaroon ng pangarap. Natatandaan ko talaga yung isang moment na meron ako na-meet sa isang airport na sumisigaw siya. Nicole! Ganyan. So, bakit? So doon nanggaling ba yung, ay, nako! Hindi naman sa kanya. Diba? Tapos kinikwento niya na papunta siya ng Belgium. Tas manager na siya doon. Wow. Pero nung nakikinig siya sa tambalan nung araw, siya ay kasambahay. 'Di ba? Who would have thought? 'Di ba? So
marami ang posible. The possibilities are endless. Hindi imposible ang mga bagay-bagay. So, ano lang, carry on. And it's also a reminder para doon sa mga nag-aaral na hindi kailangan magtrabaho. Ako lagi ko itong sinasabi. May mga taong katulad nito ni Kat na pagod papasok sa school kasi nagtrabaho siya bago siya pumasok. Eh ikaw, hindi mo kailangan magtrabaho. Tas nagbubulakbol ka pa. 'Di ba? Galit ka pa kasi kailangan mong gumising ng maaga kasi papasok ka. 'Di ba? May mga taong gising na habang tulog pa kasi kailangan nila magtrabaho para masustain yung pag-aaral nila. Tapos ikaw mag-aaral ka lang, nagrereklamo ka pa ng nanlalalaki ka pa. Dapat nag-aaral ka. Di ba aral muna bago lang di oy? Di ba? Wala lang. Reminder lang din ulit. Just in case nakalimutan mo. Ito yung feeling ni Kat na parang feeling niya parang walang option eh. Well, sa totoo, ang dami mong option eh, di ba? Binigyan ka ng way na makapagtrabaho, na masustentuhan mo yung aral mo. Samantala, again, babalik ako dun sa yung iba na wala talagang magagawa. Gustuhin ba nila yung mag-aaral? Merong iba dyan, no? Tingnan mo ikaw, naiinggit ka dun sa, may sinabi ka dun sa isang mong kaklase o katrabaho na pinapili ng magulang niya kung magtatrabaho na lang or mag-aaral. Naiinggit ka dun ilang beses, ilang linya yon, di ba? Ang hindi mo alam, meron ding naiinggit sa ilalim mo na grabe no, ang galing, kaya niyang pagsabayin yung nag-aaral siya at nagtatrabaho at the same time. Kasi yung taong yun malamang ay hindi capable to do both. Ikaw nga capable ko to do both. Ako, Jegs, pagka iniisip ko yung mga working student, alam ko sa sarili ko hindi ko carry Mahirap Oo, din na hindi talaga ko siya talaga kayang gawin. So, to whom much is given, as much is expected. So, malaki yung ibinigay sa yung gift or talents or strengths, 'di ba? Para magawa mong pagsabayin. So, be happy about it. Pero gets naman natin, tao lang tayo na napapagod, naghahangad ng so much more. Normal yan. Dadating, your moment will come. So, your time will come. Kate, pag nakaramdam ka ng medyo ng pagod, pwede rin magpahinga Pwede. Pwede at hanapin mo yung happy triggers mo na makakapag-boost ulit ng energy. Dumating sa tamang panahon. Dadating naman yan. Basta lang tayo, mabait, yan, patuloy na nagdadasal at nag-work hard, 'di ba? Dadating yung panahon that you will harvest, 'di ba? The fruits of your labor. At ang kwento mo na susunod na ibabahagi dito is the story of success. Correct. 'Di ba? Natatandaan nyo ba, Nicole and Diego, nung ako'y magpo-4th year college, 'di ba? Ngayon, 4 years na ako sa US, 4 years na ako sa Switzerland, mga ganon. Yan ang wait namin. Abangan nyo pala, Nicole and Diego, yung Balikbayan Box. Ayan, 'di ba? Na 4 years kong hindi, 'di ba 4 kasi 4 na 4 boxes each. Hindi imposible. Tama. Hindi imposible. Yan. Diba? Hindi imposible. So, tandaan mo to yung episode na to, Kat, babalikan mo Correct, true lalo. Salamat sa iyo, Kat, for sharing your story with us. And laban sa iyong 4th year. Tama. Last year in college. Alright. Exit na muna kami for now. Siyempre, sa mga gusto po magpadala na kanilang mga kwento, email us at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan. So, Kat, kaya yan. Kaya yan. Kiniklaim na namin. Correct. Kasi determinado ka Yung strength mo na yan, na talagang ilalaban mo, napapagod ka lang talaga. Lahat naman tayo napapagod. At normal lang mapagod. Oo. Kahit sino naman, kahit nga, Kat, ito na lang, napapagod ka kasi hirap ka talaga. Yung mga mayaman, napapagod din sila. Para-paras lang pagod. Ayan. Pero yun nga, kaya nga ang gusto nating i-achieve is yung magkaroon ng comfortable life. Kasi at least pag napagod ka, ang happy trigger mo, travel, di ba? Iba kasi pagka medyo hirap pa, pag napagod, wala mo ng choice, di ba? At least, ganon, yun yung goals. Dadating din yan. Dadaloy din ang ginhawa. Basta yung maging default ng utak natin, pag napapagod na tayo, isipin natin na sa ilalim natin, may mas matindi pa yung nararanasan. Pero kinakaya. Pero nilalaban. Ganon din. Pag sa ilalim din, may ganon Binibigay naman, customized lahat-lahat sa atin ng Panginoon binibigay So, laban lang. Laban lang. Salamat, Kat! Alright. Bye, everyone! Bye. Metro
Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Daming hassle sa biyahe, katulad ko kanina, amoy luom na yung ulo ko. Kasama sa bawat arangkada. Kasi naman yung bayaw mo yung bayaw mong babae. Sa loob ng bahay, hindi nagbabra. Alagaan mong mabuti ang hayop mong asawa. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. May karapatan umibig ang isang tulad mo. Nabigo ka lang dun sa una mo. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Break it!
Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Hey, give it a quick check, Metro Manila. It is now 47 minutes after 11 o'clock, and welcome back right here on Love Radio's Top 10 Countdown. This is your countdown master. My name is Diego de la Vega Bandido. And right about now, ladies and gentlemen, I know everybody's pretty quite excited. At ako po, medyo nahihirapan ako kasi English to eh. They don't understand what I'm saying. Anyway, ladies and gentlemen, right about now, this is Love Radio Presents, and it is an honor to present to you, ladies and gentlemen, these guys. They call themselves the HSCC, or the Hindley Street Country Club, Diego. There you go. Sorry, sir. My bad. I'm really quite starstruck with you guys. Anyway, welcome right here on Love Radio. Can you please introduce yourself one by one? Hi, Diego, and all the listeners. I'm Con. I'm Brad. I was talking to the microphone. All right. I'm Danny, long-time listener, first-time caller. I'm Kat. All right. And I'm Jordan. All right. So, you guys from Australia, right? Yes, we are, yes. Good eye, mate. G'day. I really love the accent. Good eye, mate. How you doing, mate? That was very... mate. Diego, can you say Egan? Egan. Egan. That was perfect. That's how are you going? Okay. Yeah, Egan. So, how long you been here in the Philippines? Hang on. Two can play at that game, Diego. Come on, man. So how do you find Philippines, guys? We arrived on Tuesday night, and All right. we've just been astounded at how much warmth and love and generosity that the Filipino people have Is given this your us first so time far. here in the Philippines? As a band, yes. I've come here about 10 years ago. All right. So what about the food here? Excellent food. All right. Best pizza in town. The McDonald's, the Burger King, it's fantastic Filipino food. Have you tried the balut? What's balut? Tonight. Tonight, after Tonight. You better try balut. What is balut? What is it? Find it out yourself. Okay, we're going to look at that. Spicy? Balut. It I would say that's one of the most I can't really describe it, but you better Flavor. check it out. Balut, we'll try Balut. that. Flavor. Is it with chicken? Kinda. Chicken burger. Surprise meat. All right. Okay. Now, anyway, I really want to know, how did you come up with the band's name? The band's name came about, it's named after a street in Adelaide in South Australia where we're from, and it's not a very nice street. It's like a red light district kind of street, so it's a bit of a play on words. There would be no country club in a street like that, so it's like a bit of fun. All right. So now, how did the band started? Started out just a bunch of us getting together, playing some tunes from the 70s and 80s that we liked, and we thought it was a good concept, and we decided just to put it on YouTube for a bit of fun and to see Right. what happened, but it wasn't planned to explode like it has. So like how long you been as a band? 7.5 years. Wow, that's Yeah. quite long. Yes. So Bit did too you long. expect that your amazing performances on social media would not only reach and touch but millions of people around the world? We knew we were playing good songs and they were performed and executed well, but we didn't expect to go as viral and as crazy as we have. No, absolutely not. Well, most of the bands have their own genre, right? Like they play hip hop, they play rock, but you guys covered it all. Pretty much, yeah. Pretty much. You got it all. So what's the qualification, by the way? How do you put things out together? But we have a local bands right here, know how to play the bass guitar, know how to drums, but you guys, you can sing. Not as well as our Filipino family. You guys are the kings and queens of the covers and singing. But we pick a song and we like that song, and we just make sure that we pick the right person to sing that song or play the instrument in that song where their strengths are. That's exactly the amazing part of the band. When you cover a song, it sounds like you're mimicking the original one. So that what makes you guys so amazing. Oh, that's very nice. Right. Now,
What do you consider your best covers of all time so far? Ooh, that's like the best covers of someone else covering something? You guys. Our version. Oh, our versions. Oh, your version. Every cover that we... No, I'm joking. You know what? Rather than us, I think one of the best covers of all time is actually by Stevie Wonder. It's "We Can Work It Out" by the Beatles. He covered it. I think that's one of the best covers of all time for me. How many views did you got with that cover? Yeah, he's young. He's confused. You guys wants to know what's our favourite covers that we have done. One of ours would be, I reckon, something of Danny's. I think. I can't think right now, but Danny, what's yours? Deflecting. He's That's how favourite they are. You can't even think. That's of right. I would say there's so many, but there's 350 to pick from. Yeah. We all have our personal favourites. One of my colleague here, his name is Uncle Dagul. I really love you guys. Oh, lovely. He said when we knew about you guys coming here, oh, that's the guys that I'm listening. Fantastic. He's the one educating me about you guys. And then after that, I tried to look at the YouTube and I saw you guys. You're amazing. Now I'm a fan. Awesome. All right. Now, aside from doing cover songs, do you have any plans to create your own music, your original music? No. That's the short answer is no, because why? This is what we do, and if we stick to what we do, we'll always be good at it. We start going into other areas. We're starting to, encroach on other people's lane, territory, whatever you want to call it. This is how we've garnered so much attention. Exactly. And so we're just gonna stay with that. So I'm going to break out and have my own solo career. Yeah, Brad's gonna have his own solo It's career. coming. all right, go, Soon. Brad. Just Good hold luck, tight. Brad. God bless you. Well, Just to get away from him. For those who are listening right now, isa pong napakagandang tip yan sa inyo na stick to where you are right now. Halimbawa, ito yung mga bagay-bagay na nagpapasikat sa'yo, then stick with that. Alright? So, I basically say it in Tagalog. Anyway, so what has been the biggest challenge you guys faced so far? These guys. Having these guys. We've actually been very fortunate. Alright. There's not been any real challenges that have come across our path that would stop the movement. Mhm. We're very blessed. We're Alright. very, very, very blessed. Only sometimes it's so hard to keep on thinking of new songs to cover. Mhm. You know. So as a band, how many countries did you already hear? We've been to Malaysia, we've been to Singapore, we've been to Italy. That's the extent of HSCC's international involvement. There's a lot of things coming up next year, which we'll see a lot of other countries, which is fantastic. Well, for those who are listening right now in taxis, in grab cars, in their cars right now, I heard that you got a concert here in the Philippines. That's why you're here. That's correct. We're at the New Frontier Theatre tomorrow night, 8 o'clock. There will still be some tickets at the door, or you can buy online now. We'd love to see all our Filipino fans come out, those that don't already know that we're here. Mm-hmm. We're looking so forward to it. For those that who don't know you yet, guys, so what would they expect during the concert? On cue! The best songs performed live. People are going to be dancing, singing, and having just an absolutely brilliant time. We hope to see you all there. Yeah, it's a big party. It's a big joyous party. Well, I would say you better prepare for yourselves. Filipino crowd is different. That's what we hear. That's what we hear. I'm sure you're going to enjoy. Most of the time, I think they're going to be singing, not us. You know? In full-part harmony. Exactly. Yeah. Exactly. Perfectly in tune. All right. Now, speaking of singing, can I request you guys this opportunity to give us a song live? Okay, what do you guys right want to here? do? We could do like an a cappella version or something. Okay, go ahead. Let's try and listen to the music. Yeah, let's do that. Let's do that. All right. Count us in, Brad. 1, 2, 3. Whoa, whoa, listen to the music. Whoa, whoa, listen to the music. Whoa, whoa, listen to the music. All the time.
more time. Whoa, whoa, listen to music. Whoa, whoa, listen to music. Whoa, whoa, listen to music all the time. That was awesome. Don't listen back to my first note. So more of that, ladies and gentlemen. When was that later? Again, sorry, tomorrow? Tomorrow night, it's Sunday tomorrow night at 8 p.m. at the New Frontier Theatre. You have social media? We do. You can catch us on Facebook, on Instagram, and on our YouTube channel at the Hindley Street Country Club. Thank you very much once again for that, and good luck to your concert. And looking forward for more cover songs. Thank you, Diego, and thank you to all the listeners. It is always a Thank you, pleasure. Diego. Thank you so much, Thank guys. you, thank you, sir. I really enjoy you guys having here on the show. Now, ladies and gentlemen, here we go. I'm gonna play one of your cover songs on YouTube. It's a song. I guess it's. I want to know what love is, I guess. Okay, so here we go, ladies and gentlemen. Live here, we got HSCC. 58 after 11 o'clock. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yes. To, pick. Oh. There you go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Saan pa naman tayo? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po.
Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy,
Maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend.
Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may laman. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's yung not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, alam mo ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay ka talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo.
parang deserve. So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kaya nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Dalawa ka lang? Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa din sa'yo. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung...
Wala, ano? Legit to! Malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano namula? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Nakatapos dyan sa gitna. Bakit mo inakakal gitna? Wala ko sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan ah, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi ba ko lang? Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May May step, stroke. may step May and stroke stroke. niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit?
Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Lobo. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya.
Sabihin mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo.